Kaya lang ganito ang gusto ko. Bakit kayo makinig sa mga komunista? Bakit kayo makinig kay Sison? Ang alam niya, alam ko. At kung sinasabi niya inferior ako, iputang ina mo, kung mas mabuti ka sa akin, ikaw ang presidente ngayon. Yan ang mahirap sa inyo because you think that you are the only thinking Filipino. Alam namin, kaya lang may proseso. Kasi ito demokrasya. Ngayon, sang-ayon kami sa land reform ninyo. Sang-ayon ako sa mga bagay, social justice. Pero, huwag ninyong ipadaan sa armed struggle.